Yo, what's up guys? So nagbabalik na naman tayo para sa tutorial natin kung paano maglagay ng picture sa iyong YouTube account. Okay? So ginawa ko yung tutorial na to guys kasi nagtatanong na kung paano daw maglagay ng picture sa YouTube account. Okay? So let's go! So, una, i-tap nyo ito sa may arrow. Tapos, select desktop site na siya, and then search for youtube.com. Pagkatapos nyo alright, so hintayin nyo lang. Okay, so ayan na siya. Tapos select your channel. Okay, so your channel, and then ito na yung itsura ng channel nyo. So select customize channel. Select nyo yung customize channel. Tapos ganito lang itsura nya. So ayan po yung background nya. Tapos ito yung profile. So edit nyo siya. Tapos alright, so ito na. So add profile picture. So upload from computer. Upload muna tayo ng alright, so uploading na siya. So you can resize yung picture, yung profile nyo. So resize muna natin. Alright, so and then set as profile photo. Okay, so yan na siya guys. So go back na tayo guys. I-back nyo lang. Back nyo lang siya. Tapos refresh. Alright, so ayan na po. Meron na siyang picture. Okay, so ganyan lang po kabilis guys. Add channel art. Tapos ito siya. So select a photo for your computer. Just to crop and then select. Alright, saving. Alright, so save na siya guys. So ganito na po. Alright, so ganyan lang kadali guys gumawa. Okay, So yo, what's up guys? So madali lang maglagay ng picture as you can see sa tutorial natin. So I hope na nakatulong ako sa paglagay ng picture pati yung wallpaper natin. Alright, so I hope na nakatulong ako sa paglagay ng picture sa YouTube channel nyo. Okay? Sa mga bago dyan, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para makasali sa raffle natin. At follow sa Facebook page guys dahil marami tayong games doon. Marami nang nanalo ng load. Okay? So salamat sa panonood.